Noong unang panahon, may isang munting batang babaeng kinagigiliwan ng lahat, lalo na ng kanyang lola. Binigyan siya nito ng isang pandong na kulay pula at dahil lagi niya itong suot, tinawag siyang Little Red Riding Hood. Isang araw, inutusan siya ng kanyang ina. Anak, ang iyong lola ay may sakit at nanghihina. Dalhan mo siya ng basket na madlamang tinapay at gatas. Ngunit tandaan mo, huwag kang lalabas sa landas at huwag kakausap sa mga hindi kakilala. Habang naglalakad sa gubat, nakasalubong niya ang isang lobo at dahil hindi niya alam na masama ang lobo, hindi siya natakot rito. Magandang umaga po, Ginoong Lobo. Saan ka pupunta, munting bata? Sa bahay po ng lola ko sa dulo ng kalsadang ito, sa ilalim ng 3 malalaking puno ng ensinag. May naisip na masamang balak ang lobo. Naku, may naisip ako. Maganda na, bukod sa dala mo, ay pumitas ka rin ng mga bulaklak para sa iyong lola. Sinunod ng bata ang sinabi ng lobo at siya ay pumitas ng mga bulaklak para sa kanyang lola. Habang abala ang bata, ngumiti ang lobo na may masamang balak. Naku, nasan na kaya si Ginoong Lobo? Baka hinihintay na ako ni Lola. Ihahatid ko na to sa kanya. Masaya siyang naglakad papunta sa bahay ng kanyang lola. Pagdating niya, napansin niyang nakabukas ang pintuan ng bahay. Agad siyang nagtaka. Pagpasok niya sa kwarto, napansin niyang kakaiba ang itsura ng kanyang lola. Lola, bakit po ang laki ng inyong mga tainga? Para mas marinig kita ng mabuti, Apo. Lola, bakit po ang laki ng inyong mga mata? Para mas makita kita ng mabuti. Lola, bakit po ang laki ng inyong mga kamay? Para mas mayakap kita ng mahigpit. Pero Lola, bakit po ang laki-laki ng inyong bunganga? Para makain kita, Raymond! Agad na sinagpang ng lobo ang bata at kinain ito. Busog na busog ang lobo, kaya nakatulog siya ng mahimbing at humilik ng napakalakas. Isang mangangaso ang napadaan at nagtaka sa lakas ng hilik sa loob ng bahay. Pagpasok niya, nakita niya ang lobo. Gamit ang kanyang gunting, maingat niyang hinati ang tiyan ng lobo. Laking gulat niya nang lumabas ng ligtas si Little Red Riding Hood at ang kanyang lola. Mula noon, natuto na si Little Red Riding Hood na laging makinig sa bilin ng kanyang ina at huwag magtitiwala sa mga hindi kilala sa gubat.